Oo, yung bago nating product, naka-promo yan on July 14 during the event. So, ano yan, take advantage po. At syempre, may bisita tayong doktor from Baguio City and ang ating general manager na galing pa sa Metro Manila ay magiging bisita natin yan. No? Take advantage po ha. Bawat isang mag-a-attend, isang ticket po ang kailangan ha. Kailangan magawa nyo na. Actually, inano natin na pwede nyo dapat ma-avail nyo na yung ticket nyo ng July 10 pero in-extend natin hanggang July 11. Final na po yan, July 11 because kailangan na natin mag-final doon sa Casablanca Convention Center. Ilan talaga yung mag-a-attend. Hindi kasi ito pwede yung darating na lang kayo na kahit wala kayong ticket. So, dapat alam na natin kung ilan ang reservation kasi siyempre medyo mahal lang babayaran natin doon. Kailangan sakto. Na pag sinabi kong 200, ayan, 200, di ba? So, first come, first serve. Limitado lang po. Limitado lang yung ating i-accommodate. So, dapat alam na kaagad natin sino yung mga darating na mag-attend dito sa regional convention na to. Okay? Take advantage po. And of course, sa mga taga-Masbate, magkakaroon kayo ng health orientation and health consultation at the same time. Diretso yan. July 19, mga taga-Masbate. Friday po yan. Mulang 8 o'clock in the morning hanggang 5 p.m. Darating yung support dyan from Legazpi to support yung center dyan sa Masbate. Doon mismo gagawin sa CMD Center in Masbate sa harapan ng Banco de Oro. Sentro yan ng Masbate. Hello kay Ma'am Michelle Biascas and Ma'am Nika Aicardo. Okay? Ma'am Nika, baka gusto mong magsabay. Kasi dito sa gagawin po na regional convention, member or non-member, kahit user ka lang, pwede kang sumabay para mas marami kayong matutunan. And of course, especially for people na gusto gawin ng negosyo ni Health Code, the best talaga ay maka-attend po kayo. Tandaan, hanggang 150 lang po yung pinapaubos natin na ticket. First come, first serve po tayo. Di ba? Okay, so kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol magpadala ng message. Okay, kung may mga latest laboratory result, pwede nyong picturean at send nyo sa CMD Bicol or dalhin nyo sa pagpunta nyo sa CMD Center. Okay? So again, kung may tanong, ito yung aking text hotline, 0939-904-0717. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating HCI Power Trio. Pag sinabi naman na Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested na po yan. And of course, for people na nahirapan magdumi, ang dami na yan. Hindi na regular magdumi. Alam nyo, kung hindi kayo regular magdumi, that can lead to a lot of health problems. O gusto niya ron magkaroon ng colon cancer. Pag hindi kayo regular magdumi, pwedeng tumaas ang BP, ang blood sugar, ang uric acid, ang cholesterol, hindi ka na makatulog ng maayos, maging iritado ka. O diba, yun lang. Kailangan talagang ma-check natin kung regular pa ba ang pagdumi. Diba? If not kasi, teka muna, painom lang ng tubig ha. Kasi kanina pa tayo nagsasalita. Oo. Anyway, ano man po ang inyong mga health problems, visit CMD Center. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. In my 20 years dito sa mission na to, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin sa
operasyon. Okay, hello kay Ma'am Elsie Bulawan. Oo, yung may mga health problems, kahit na may mga iniinom kayong gamot, ano yan, feel free na maka-connect kayo sa amin. Dahil goal natin, kayo ay ma-rejuvenate na katulad ko, na dati puro sakit, salamat sa Diyos, wala nang sakit ngayon, na-rejuvenate. Ibig sabihin, wala na akong iniinom na synthetic drugs. O, di ba? Eto, for the meantime muna, isang magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating product. Pakinggan po muna natin. Okay, meron po dito, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte para sa aming Health and Wellness Seminar. Meron dito na magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Madam, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Sinaida Castillo, Purok 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Edad po? 75 po. Ano yung naging health problem mo po, madam? Nung una po, isang buwan akong nakikinig sa Boom Radio. Naririnig ko itong CMD. Tapos, isang buwan po ako nag-observe. Marami akong narinig na mga patotoo. So, naniwala ko, kaya napunta ako sa opisina ng CMD. Mula nung September, 1 year na din ngayon na nagtitake ako ng CMD. Tuloy-tuloy lang po yun. Ano yung mga health problem, ma'am, natulungan sa iyo? Nung una po, sabi ko parang sumasakit yung tuhod ko. Tapos nung nakalimutan ko lang yung pizza, basta September yun, pumunta ako sa CMD sa opisina ng after lunch. Tapos nung bago kumain ng hapunan, bago mag 6:20, alas 6, uminom na ako ng produkto ng CMD. Pagdating po ng alas 10 ng gabi, nakatulog na ako. Pag CR ko ng alas 10, nawala na yung yung masakit ko sa tuhod. Mula tuhod hanggang paa. And then, mga ilang araw, pag nakatayo akong matagal, namamaga yung paa ko. Paa hanggang patas ng binti. Nawala din yun. Pagkatapos, nawala din yung masakit ko sa likod, kaliwat kanan, balakang, kaliwat kanan. Naalis lahat yun. Pagkatapos, yung yung varicose kong malalaki sa ibaba ng hita ko at saka sa binti ko na malaking varicose pag ako matagal na katayo, nawala din lahat yun. At saka lumakas yung buong katawan ko mula noon, September hanggang ngayon, 1 year na. Magandang pakiramdam ko at saka lumakas ang katawan ko. Kumusta po ang tulog, mami? Yung tulog ko nung una, mga 6 na oras lang, pero ngayon, nakaka8 oras ako hanggang mahigit-higit 8 oras. Hindi ka pa nag-high blood ba? Mula po noong mga January yun, tinigil ko na yung mga synthetic drug ko. Mula noon, January hanggang ngayon, wala na yun. Hindi na ako umiinom ng sa high blood, hindi na rin ako umiinom ng yung itong atorvastatin. Marami, naging 6 na klase po yung gamot ko. Walang nangyayari. Lalong dumami nung una, 2 lang. Naging 6. Nung ito ng CMD, wala na yun. Nung January, inalis ko na lahat yun. CMD product na lang ang ginagamit ko hanggang ngayon. Mami, CMD lang ba? O how about yung ibang product kung umiinom ka rin? Yun, yung tatlong yan, yung Power 3 talaga. Power Trio talaga. Iniinom ko lahat yun hanggang ngayon. Nakatry ka ng CR juice? Ay, siya naman, siya din yun. Mula noon hanggang ngayon, kasama. Yung So, bali 1 year na. 1 year na ngayong September. Oo, grabe. Mga sa tingin mo, na-rejuvenate ka talaga or... Lahat-lahat. Oy, very good. Oo. Anong message na masabi mo sa Ang masasabi ko po sa sino man nakakarinig, ay wag na po kayo mag-atubili. Pumunta na kayo dito sa CMD na office para kung may nararamdaman kayo mga sakit, gagaling din kayo katulad ko. Yan. Kasi mga synthetic drug, hindi talaga gagaling lalong dumadami yung sakit. Oo. Pangalan uli, mami? Sinaida Hernandez Castillo, Taga Purok 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte.
Ayan, kaya naman pala, nakailang attend ka na. Marami na. Marami na. Maganda baga, nauulit-ulit para nare-retain, di ba, Mami? Yan, parang may nararamdaman ako hindi maganda. Yan, dinadagdagan ko yung yung CMD Ionic Mineral, ginagawa ko ng mga 40. Tapos 10 CBF. CBF. Tapos inom din ako ng juice. Okay. Ganun lang. Salamat, Mami. Oo. Di ba? Imagine, 6 na klaseng gamot iniinom araw-araw. Pero ang sakit niya nandyan pa rin. O, di ba? Yeah, madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Hello kay Ma'am Michelle Biascas and Ma'am Marites Badion. Okay. Oo. Unahin ko lang banggitin sa inyo ha, dyan sa area ng Catbalogan, kasi naririnig din tayo sa Catbalogan, Samar. Paghanap nyo ng CMD natin, oo, second floor Del Rosario, hanapin lang sa 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. Nasa taas tayo ng St. Therese Family Drugstore. Open po yan Saturday hanggang Tuesday. Opo, 8 a.m. to 5 p.m. And of course, dyan sa Tacloban, ito yung CMD Center in Tacloban. Hanapin lang. Yung basta hanapin yung tatak na CMD. Charlie Mary David. O, diba? Malaki yan na titik. Opo, Santo Niño Street, Barangay 24, Tacloban City. Malapit sa Doctors Terminal. Harap ng ay, wala na pala to dyan, Arking Master Shop. Basta malapit sa Doctors Terminal. Oo, open naman dyan Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. Okay? Kung may tanong, ito yung aking text hotline. Text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Oo, para doon sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors, pakinggan na lang po natin. Okay, para sa pangangailangan nyo ng aming mga products, bumisita lang sa CMD centers in Camarines Norte, CMD office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church, CMD office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Jegolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga. Sa Farmasya ni Kiana, Centro Pinsons, in front Municipal Hall. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, Barangay Talobatip. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani, Paracale. Ma'am Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Camarines Norte. Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang mga CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant,
Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblasyon, Ilawo, Daragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdisaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, near Power Zone Gasoline Station. Sa Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Ma'am Aida Amor Sarillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Cheryl Lozano Apuli, kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Diyan sa Butika sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMB Center at Adobe's Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMB Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, at top 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Mami G. Albiascas, si Amdistaki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7. Poblasyon, Bakakay. At CMD Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At top DM Mixers Paint Center, Jeremias Balia at Yaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo, Albay. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa Second District of Albay, syempre yung aking center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Stores, Centro, Raporapo. Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo. Rafael Esquilador, Burok-Burokan, Raporapo. Joan Serrano, Bagabawan, Raporapo. Toy Dahak, Toy Gen General Merchandise, Purok 38 ba, Manito, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Jordasil Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1 EM Subayo, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa,
4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery and at Market Site Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag Daraga Albay in front, Anislag Church, Site Commercial, Market Site Daraga, Delis Beauty Parlor, back of Daraga Market, Misa Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Porok Legazpi City, Marilo Bermejo, Porok 3, Bagakay Legazpi, Concepcion Aguilar, Porok 2, Common Kamalig, CMD Office at second floor, Kamalig Market, Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Calius Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi, Ma'am Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi City. Ayan, dagdag natin. Dasadas Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Oo, yan po mga dagdag natin. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi City. Oy, request ko doon sa mga, especially yung mga ina-announce ko na mga retailer, dapat maka-attend kayo sa gagawin natin na regional convention dito sa Legazpi City. July 14, Casablanca Convention Center. Oo. Peñaranda Street, Legazpi City yan. Okay, sa 3rd District of Albay, ito yung ating retailer dyan. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD Office, sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Center tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Andiyan din po si Florentina Palacio and Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. Okay? Ulitin ko lang sa inyong lahat na please attend. Ang gagawin natin na regional convention. Opo, para maka-attend kayo dito, bili lang kayo ng isang 65 ml, CMD 1,200 retail price. Opo. May door gift kayo, may raffle ticket, may lunch, syempre buffet lunch, assisted buffet daw, sabi sa Casablanca. And of course, pwede kayo mag-avail ng ating promo. Ang promo natin na products on the day promo 65 ml CMD CBF, yung ating CR juice, ang ating peptide. Nabubulol pa tayo doon kasi bagong product yon, ay magiging 3+1 po yan sa inyo. Hello kay Isidro Samudio is watching. Okay? Sa lahat ng mga nakikinig, especially syempre yung mga nasa Facebook, at kung may mga kamag-anak kayo na may mga health problems, naku, pwede niyong gamitin ang Facebook Live na to, i-share ninyo sa kanila. Dahil anuman po ang kanilang mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating cell Bio-Juice. Yung mga hindi na nakakadumi ng maayos, meron tayong pang-detox CR Juice. Magsi-CR ka talaga hanggang sa ma-regulate ang inyong mga bowel movement. Very important talaga yung araw-araw. Kung anong kinain ngayon, goodbye na bukas. Pag di mo na ilabas, that is toxic to the body, na re-reabsorb ng system. Kaya marami ang may colon cancer ngayon. Tandaan, pag hindi kayo regular magdumi, maraming susunod na mga sakit-sakit nyo. Tataas ang BP, ang blood sugar, ang uric acid, maapektuhan yung puso ninyo, yung tulog ninyo, magkakaroon kayo ng mga masasakit sa katawan. O, diba? Yun pala, hindi nakakabawas ng maayos. Kulang sa tubig, kulang sa tulog. O, diba? We need to check and correct your lifestyle. Kasi tandaan po natin, ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. Whatever your health situations now,
can be the result of your lifestyle 5 to 20 years ago. Ako talaga, tinamaan ako dyan. 15 years, ang dami kong mali. Kaya baga madalas sabihin ko, nung 20 years ago when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. And this product na sinishare ko sa inyo, this is an answered prayer sa family. Na-rejuvenate po kami. Lalo ako, di ba? Kung 20 years ago, feeling ko 60 years old, now I'm 64. Hindi ko na nararamdaman na ako ay senior citizen. Nasa mga mahilig magkape na katulad ko, yan. Kung ang iniinom yung kape ay acidic, nako, palitan nyo na. Ng ating HCI coffee. Alkaline po ito. Dahil pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. O, lahat na may sakit acidic kayo. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Madalas ka magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, o ano pa. Opo, tandaan, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, mabubuhay sa inyong katawan dahil kayo ay acidic. Maraming may cancer ngayon. And cancer is the second cause of death ngayon sa buong Pilipinas. And that's around the world. Napakababata pa ngayon ng may mga cancer. Opo, oo. Ang tandaan, meron tayong 3 product yan, CMD, CBF, Cell Bio Juice, lahat po yan ay alkaline. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, o pampatalino, pampahaba ng buhay. Andyan na. At pwede nyo rin, pag member kayo sa amin, pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. Hello kay Ma'am Mayet Adina. Yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.